Hi, kamusta kayo? Tuturo ko sa inyo kung paano mag-apply sa Google AdSense gamit ang iyong Android o smartphone sa bago nilang desktop browse desktop o kung ano man yun. Kasi doon sa luma, hindi ka na makakapag-apply doon. Mahirap. So punta na tayo. Wala nang paligoy-ligoy pa. Punta ka sa Chrome. Linisin ko muna ulit to. Back to basic tayo. Okay. Ito na. So, type nyo lang yung www.youtube.com desktop. Type nyo yung desktop. Tapos ito yung lalabas, sign in YouTube. So buksan nyo yan. Sorry. Ito na yung lalabas sa cellphone nyo, yung account nyo sa YouTube. Ngayon kung wala pa kayong account, gawa muna kayo sa Gmail. Ito na. Ngayon kung meron naman, ito na yung lalabas. So ito yung lumang paraan ng pag-a-apply sa Google AdSense sa may channel, no? Pindutin nyo lang yan para malaman natin. Ito yung lumang paraan. So merong monetization, live streaming. So dito tayo dati nag-apply sa monetization. Pindutin yung eligible. Dito ko lang dadalhin ng YouTube, no, sa may YouTube Studio. So baka ulit hindi yan yung ating tapos nito basahin nyo to. This version of YouTube is going away soon. Switch to the new YouTube. Select nyo yan. So ito yung lumabas. Sorry, something went wrong. Load natin. So ayaw pa rin. Back nyo lang ulit. Back. Ngayon para makapasok tayo doon, buksan nyo tong tatlong tuldok sa may right side top. Tapos pindutin nyo yung desktop site. Ayan. So para malaman natin kung napindot na yung desktop site, ulitin natin. Ito, desktop site. Okay na. Tapos dito may nakasulat na kulay blue, back to YouTube Studio. So pindutin nyo yan. Pag pinindot nyo yan, makakapasok na kayo doon sa bagong desktop ng YouTube. Ito na siya. Charan! Yan. Ito na siya. Tapos para makapag-apply kayo sa Google AdSense, punta kayo dito sa may $sign, yung S. Ayan, oh, sa may left side. Pindutin nyo lang yan. So ganyan nakadali mag-apply sa AdSense. Pag pinindit nyo yan dito sa may merong kulay blue yan dito sa may baba, pinaka bottom, kulay blue. Kiklik nyo lang yun. Click nyo lang yun. Tapos ito na yung lalabas sa kanya. We'll send you an email when you're eligible to apply. So ibig sabihin nun, nakapag na-engage ka na sa Google AdSense. So ito na yung requirements. Ito yung 1,000 requirement na subscriber, and then 4,000
required na watch hour sa loob ng 1 taon. So pagka na-achieve mo yan, mag-i-email na yung Google AdSense. Kung nakatulong tong video na to, sana suportahan tayo, no? Huwag kalimutan mag-subscribe. At sana maging matagumpay kayo sa inyong journey sa pag-YouTube, no? Hanggang dito na lang, no? Sana huwag kalimutang i-like to, share, para makatulong sa iba. Salamat!